Good day everyone, I'm here again, BeeCoolSaya. For today's video, I'm gonna show you how to cook this Sizzling Sweet&Sour Bicol Express. Pero teka, paano nga ba papasarapin ng Bicol Express? Please watch the video till the end and please do subscribe. Tara na, gawin na natin dahil si Haring Bagoong ay nag-aantay na. Andyan na rin ang ating karning baboy. At syempre ang ating espesyal santol. Nandyan na rin ang ating pampaanghang sili, bawang at sibuyas. Siyempre, pampalinamnam, magic sarap at asukal. Kailangan din natin ng mantika. Para hindi masyadong maanghang, kailangan nating tanggalin ang buto ng sili. At buhusan natin ng mainit na tubig. Hayaan ito ng mga ilang minuto at tanggalin ang tubig at salain ito. So, ayan na ang ating mga ingredients. Ang una nating gagawin ay pakuluan ang karning baboy sa kaunting tubig.
Tadadan! Ito na ang ating Sizzling Sweet and Sour Bicol Express by BeeCoolSaya. So, what are you waiting for? Try it now! Lady, go! Sizzling Sweet and Sour Bicol Express na pinaanghang ng sili, pinatamis ng asukal, at pinaasim ng santol. Thanks for watching! Bye-bye!